Paparags ng Itrilliards. Tara! Bakbakan na! Alright! Sa mga kapidal, ito po si Paparags. Tara! Bakbakan na! Sabi na nga ba? Ayoko mo matulog ma. Sabi na nga ba? Ayoko mo matulog ma. Sabi na nga ba? Ayoko mo lang umuwi. Sabi na nga ba? Hindi ka nila kutuloy. Ayoko na munang gumising. Ayoko na munang gumising. Ayoko na munang gumising. Ayoko na munang gumising. Bakasyon na, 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 bakasyon na. Yo, what's up mga kapidal? Nandito na po tayo sa Rosales, Pangasinan. Touchdown! Alright! Alright! Yo mga kapidal, what's up? So, nandito po ako ngayon sa Rosales. Dito po ang starting point natin. Ang pupuntan ngayon natin ay Umingan, Balungaw, San Quintin, Natividad, Tayug, Santa Maria, Asingan, papunta sa ating touchdown, Santa Barbara. Si Paparags, tara! Bakbakan na! What's up mga kapidal? Tara na po. Let's go. Hanap muna tayo ng makakainan. Nandito pa rin tayo sa Rosales. Punta na po tayong Balungaw. Let's go. Exciting po tong biking na to. Woo! Right. For the first time. May kambingan dito. Yun. Yan. Ito. Hindi. Muna dyan. May kumakain din, riders. Muna kumakain. Tayo. Ito ba yung makukulit ko talaga si ate pagdating sa kainan. Right. Yan. Kapidal. Kaya nga nang napagsanayan natin nung nakarang vlog, importante yung mga shifting. Yung tigas ng gulong, siyempre pag road, kailangan manipis yung gulong natin. Mag MTB, meron din namang alternatives dyan. Chill rides. Yo, what's up mga kapidal? Sa wakas, nandito na tayo sa Balungaw, Pangasinan. Alright! Yes! So dito, maghahanap tayo ng kainan. Dito natin matatry yung mga luto ng Balungaw. Alright! Woo! So, hindi mo na natin pupuntahan yung mga trail nila dito kasi may iba tayong mission. Hindi nga po, lilibutin natin tong Pangasinan. Kaya, let's go, samahan nyo ako. Tara, hanap na tayong pagkain. Gutom na si Paparags. Oh. What's up? Dito po tayo. Alright. Ito po siya. So touchdown na po tayo dito sa Balungaw. Hanap na lang tayo ng makakainan. Dahil hindi pa kumakain si Paparags, kailangan niyang kumain para lumakas. Alright. Tara! Cheers! Diba? Online. So ito po yung pinagmamalaki ng Balungaw at Umingan. Tuba. Wow! Sarap mga kapidal. Muntik na ako hindi nakapagsalita. Alright. Ano lasa papa? Ano lasa? Masarap. Papa, ano lasa? Masarap to! Alright. Papa? Masarap! Okay. Masarap. Ate, matagal pa yung pulutan namin. What's up mga kapidal? Nandito na po tayo ngayon sa Balungaw. So kakain muna tayo dito sa Burgess Canteen. Alright. Ito natin mga pagkain nila. Wow! Alright. Hi.
Hi! Ano tong pagkain nyo? Hello! What's up? Yan na naman tayo. Babanat ulit si Papa Rags. Kain! Woo! Chicken tapos lugaw. Lugaw ba to? Wow! Uy! Diyos ko! Ang init! Wow! Ito po yung kainan ni nanay. So, order tayo ngayon ng lugaw. Lugaw lang kainan natin. Ganyan tayo kalakas. Right. Isang order dito na. Lagyan nyo ng chicken. Tapos itlog. Itlog ng dinosaur. Tapos pakpak ng dinosaur. Tapos tapos lagyan nyo na rin ng kanin na kinuha pa sa kailaliman ng dagat. Ano pang iba dito? Wala pa. Magluluto pa lang. So, magluluto pa lang ngayon si nanay. So, tara. Kain muna tayo. So, kakain na lang muna tayo ng arroz caldo ni nanay, Virgie. So, yung mga pupunta dyan, papuntang Balongaw, Umingan, dito lang kayo kumain, guys. Ang sarap. Lasang I can explain. Alright. So, kita-kita tayo mamaya. Tara, Virgie. Kain na tayo. Pagbaka na. Pagbaka na. Pagbaka na. Pagbaka na, nay. Okay. Bye, guys. So mga kapital, tapos na po tayong kumain. Tara na sa Umingan, 10 kilometers mula dito sa Balongaw. Let's go. Yo, tara na po sa Umingan. So 10 kilometers mula dito. Let's go. It's me, Mario. Mga kapital, ito po ang pinagmamalaki ng Umingan, Pangasinan, ang kanilang simbahan. Alright, yan po. Ito po ang kanilang bayan. So magmula dito hanggang Balongaw is 10 kilometer yung ating road. So ito, punta na po tayo ngayon ng San Quintin, Pangasinan. So tara, baka na. Alright, tara, baka na. So guys, papunta na po tayo ng San Quintin. Right. Wow! Nobody touches us at all. Shout out, shoot out, spread fear up there without us. Even that attack, what's off the wheel? Spread the word throughout the land. They say, bad guys, we're black. We're taking cancer, man. You see us coming and you all together must for cover. We'll take it over this town. Hell and now, reach for your gun and you better listen well. My brain is seeing is best now, down below. Aim at you when the devil's about. Tears down again, we want. They talking no tall tales, but just I knew you're doomed. Coming me out when the devil's
Nandito na tayo sa San Quintin. Tara! Pagpaka na! Oh, what's up mga kapital? Nandito na tayo ngayon sa San Quintin, Pangasinan. So, nandito tayo sa auditorium nila. So, ang nasa harapan nito yung simbahan. Yan po, church ng San Quintin. So, sarado siya. Kasi alam niyo na, pandemic. Hindi tayo makakapasok dyan. So, tara na sa natibidad. Let's go! Okay, mga kapital, let's go! Punta na tayo ng natibidad. Yo, what's up mga kapital, mga kapapa? Nagbabalik si Papa Rad. So, bago tayo pumunta ng natibidad, mapakita ko muna itong isang barangay ng San Quintin na ating pupuntahan sa mga susunod nating rides. Ito po ang barangay Bantog. Alright. Yan po. Wow! Alright. Dito po tayo pupunta. Bundok na po yun. Yun ang pupunta natin sa sunod mga rides natin. Kaya maghanda tayo. Trail to, trail. So ito po. Puntahan po natin dito, Barangay Bantog. Alright. Alright. Pupunta na tayo sa ating pupuntahan. Let's go sa natin bidad. Yo, what's up? Rock and roll! What's up mga kapital? Nandito na po tayo ngayon sa natibidad. Alright! Ganito po ang kanilang video. Ganito po maganda. Alright. Alright po. So punta na po tayo ng Tayug. Ito mga kapital. Alright. Wow! Okay. Okay. Mga kapital, tara, nandito pa rin tayo sa natibidad. Maghanap pa tayo ng kainan dito sa gilid-gilid, baka sakaling meron. Alright, kung wala tayo mahanap dito, doon na lang sa Tayog. So papunta na tayo ng Tayog. Let's go! What's up mga kapital, nandito na po tayo ngayon sa Tayug, Pangasinan. Narating na po natin yung Tayug. So susunod na po dito is Santa Maria. Wala po ako nahanap na kainan, kaya huwag na po tayong kumain. Let's go na sa ating pupuntahan. Let's go sa Santa Maria. Let's go! What the fuck? Let's go!
What's up mga kapidal? Nandito na po tayo ngayon sa Santa Maria. Sa wakas, nakarating na tayo. So ito pa ang view dito. Alright. Ganda. Yun. So dito sa lugar na to, matatagpuan ang pinakamahabang tulay ng Pangasinan. Diyan po. So tara, bigyan natin to ng China. Let's go mga papa. Diretso na tayo ng Asingan. Motherfucker. Okay mga kapidal, akitin na po natin itong pinakamahabang tulay ng Pangasinan, ang Santa Maria Bridge po. Alright. Kill for gain or shoot to maim. We don't need a reason. The golden goose is on the loose and never out of season. Black and white still burns inside the shell of bloody treason. He's been done for a marathon for the love of living dead. The killer's breed or the demon seed. The glamour, the fortune, the pain. Go to war again. Blood is freedom stain. Don't you pray for my soul anymore. 2 minutes to midnight. The hands that threaten doom. 2 minutes to midnight. To kill the unborn in the womb. The blind men shout that the creature's out. We'll show the unbelievers. Leave from screens of human. So ito po si Papa Rag. Nandito na po tayo ngayon sa Asingan, Pangasinan. So pauwi na po tayo, papunta Coordineta, sa Santa Barbara po. Touchdown na. So Arya, Asingan. Alright. So mga kapidal, meron po tayong kasabay. Si ano pa na po to? OG Oh. Makabita. Papa OG. So kasabay natin siyang papunta Coordineta. So masaya ang trip ngayon kasi may kasabay tayo. Hindi na tayo nag-iisa. Kasi yung mga kasama natin lumihis kanina sa Balungaw para mag-trail. So tara, let's go! Paps, saan ka galing Paps? Kaling ko ang binasit nag-lunch lang sa bahay. Diretso ulit ako lang. So ibig mong sabihin, pumunta ka ng Benguet, umihi ka lang. Oo. Ibang klase. Yan ang malakas, di ba? So ako naman, Brad, nilibot ko rin yung itong... So hindi ko napuntahan is San Nicolas kasi sarado pa eh. Pupunta ko sana yung... pupuntahan ko sana yung Sky Plaza. Kaso talagang wala. Hindi pa sila nagpapapasok. Bawal pa kasi may namatay daw. Downhill. Oo, sa Kamaliko. Tira, may nakasabay tayo. Hindi na tayo nag-isa. We're not single anymore. So, chill ride lang po kami talaga. Paratan. So, guys, lagi niyong tandaan, gamitin ng tamang shifting dito sa patag na daan. Yung sa unang vlog natin is nagturo tayo kung paano mag-shifting ng tama. Yeah, we're coming back in with another bomb track. Then you know what's all of that.
Yo, what's up mga kapital? Nandito na po tayo ngayon sa Ordinary City. So, pauwi na tayo ng Santa Barbara sa ating touchdown. Ito si Papa Rab. Kita-kita na lang tayo mga doon. Rock and roll! Alright, touchdown na po tayo. Pauwi na tayo sa ating mansyon. Woo! Grabing rides na yon. Halos isang oras tayo nagpipidal mga kaibigan, mga kapidal. Alright, touchdown na po. Go sa ating bahay. Alright, hindi na lang. Oh. Touchdown. Alright, naghintay na ang aking asawa. Alright. Woo. Please like, Share! and subscribe. Bakbakan na!